And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakakabulag talaga ang pagmamahal. Akala mo, siya na si the one. Hindi pa pala. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Natalie. At ito, ang aking secret file. Apat na taon siyang hindi nawala sa isip ko. Hinangaan, nagustuhan, at mas lalo pang minahal. Habang lumilipas ang panahon. First year high school kami nung makilala ko siya. Magkaklase kami nung time na yun. Dati, ang tingin ko lang naman talaga sa kanya ay isang kaklase. Nakikipagpalitan pa nga ako ng upuan sa tuwing ang subject namin ay science. And then eventually, mas lalo kaming nagkakakilala. Mas nalalaman ko ang mga tinatago niyang talento. At hinangaan ko dahil marespeto siyang tao. Hindi ko makakalimutan. Filipino time noon. Nakita ko kung gaano siya karespeto. Siya lang kasi yung lalaki nun sa grupo namin. Tapos lahat kaming magkagrupo. Nakaupo na kaso yung isa walang maupuan. Nakita ko siyang ibinigay yung upuan niya sa kaklase naming walang upuan. Napaisip tuloy ako. Sabi ko, may ganito palang lalaki. May ganito pa palang lalaki. Marespeto. So simula nun, lumalim ang paghanga ko sa kanya. So bukod sa marespeto siya, nalaman ko rin na magaling siya sa math, sa Rubik's, at tumugtog ng instrumento. Ganun kasi akong tao. Kapag nakita ko sa ibang tao yung mga talentong wala sa akin, hinahangaan ko. Siya yung panlaban ng section namin sa Rubik's Cube, kaso di siya naka-attend kasi na-late siyang dumating. Pero sa tingin ko, dahilan lang niya yun. Hindi kasi talaga siya uma-attend ng mga ganun. Dahil hindi siya mayabang. Ayaw niyang binubulgar yung talento niya. Low-key ang personality niya. Kaya mas lalo ko pa talaga siyang hinangaan. So, natapos ang competition, wala siya. Dumating yung mga kaibigan niya, kasama siya. Doon sila nakaupo sa baba ng bleachers. Kami naman nasa itaas nila. Naka-white shirt lang siya noon, pero sobrang lakas ng dating niya. Yung tipong simple lang siya pero rock. Ay, bawat araw na lumipas, mas nahuhulog ako sa kanya.
In denial pa nga ako na hinahangaan ko na siya ng lubusan noon. Di ko pa nga makakalimutan, nasa may bandang bintana ako nakaupo. Sa hindi naaasahang pagkakataon, nagtagpo ang mga mata namin. Although, malimit ko siyang nakikita na nakatingin sa direksyon namin. Sa tuwing labasan naman sa school, sa may palengke, palagi ko siyang nakakasalubong. Hindi ako makapaniwala na sa ang daming estudyante ng eskwelahan namin, siya pa yung nakakasalubong ko sa mga lugar na hindi ko naman inaasahan. So dahil sa mga pangyayaring yun, mas umasa ako. Iniisip ko na baka senyales na ito. Na baka itinadhana kami sa isa't isa kasi siya na lang yung palagi kong nakikita. Baka siya na. Ewan. Nabaliw lang siguro talaga ako sa kanya. Masaya ako noong mga panahong yun. Pero isang araw nalaman ko na nagkaroon siya ng crush. Yung crush niya ay naging katabi ko sa upuan. At grabe, hindi ko akalaing masasaktan ako ng todo. Since katabi ko yung crush niya, nalilito tuloy ako kung yung mga mata ba namin ang nagtatagpo o yung crush niya talaga yung tinitingnan niya. Dahil sa direksyon namin siya laging lumilingon. Pero siguro in denial lang ako. Down na down ako noong mga panahon yun. Nakita ko pang binuhat niya yung bag ng crush niya. Magkaibigan kasi sila din noon. Tapos, araw-araw, binibisita ko yung Facebook niya. Nakikita ko yung mga pinopost niya. Yung content na lagi niyang sinishare, yung crush niya, hindi siya crush. Na walang nagmamahal sa kanya. Na hindi siya mahalaga. So para bang may pagka-lonely boy ang datingan niya sa post niya. At sa tuwing nakikita ko yung mga post niya, nasasaktan ako. Kasi kung alam niya lang na nandito ako, na nagmamahal sa kanya. Kung alam niya lang na merong nagpapahalaga sa kanya. Gustong-gusto kong aminin yung tunay na nararamdaman ko sa kanya. Kaya lang wala. Ito lang ako, mahiyaing tao, takot. Iniiwas ko kasi yung posibilidad na masira kami. Yung baka umiwas siya pag nalaman niya na may gusto ko sa kanya. May isa pa kasi akong kaklase na umamin sa kanya. Tapos ang nangyari, iniwasan niya yung kaklase naming yun na may gusto sa kanya. Kaya paano naman ako magkakalakas loob? So iniwasan ko na tingnan siya, lapitan siya at kausapin siya. Although may mga pagkakataon pa rin naman na nagkakasama kami kasi magkaklase nga kami. Pero iniiwas ko talaga yung sarili ko sa kahit anong bagay basta involved siya. Then dumating yung third year high school kung saan huling year ng junior high school sa eskwelahan bago sumabog ang Bulkang Taal. Sa time na ito, may ibo na siyang natitipuhan. Actually, naging girlfriend nga niya yung babae. Nagkaroon sila ng relationship at nalaman ko na sila nga dahil nag-camping kami. Sa school lang naman. So, nakita ko sila sa may hagdanan ng school. May kasamang iba. Ang taong mahal ko. Ay. Siguro, yun yung time na tinatanong niya yung babae kung pwedeng maging sila na. Yung pakiramdam na parang binubuhusan ka ng yelo. Ganun yung naramdaman ko at totoo pala yun. Kala ko nga sa Wattpad ko lang mararamdaman yun pero nung time na nagsayaw silang dalawa, nakita ko na masaya talaga siya.
At kahit anong pilit kong maging masaya para sa kanya, wasak ako eh. Parang nagunaw ang mundo ko. At nakaapekto yan sa performance ko sa classroom. Katulad na lang ng mga recitation at pakikipagsalamuha ko sa mga kaklase ko. Parang puro pain na lang kasi yung umikot sa mundo ko noon. Hindi ko naman nakalain na magiging ganun pala yun kasakit. Nung time na magtutulugan na sa camping, nagtaklob na lang ako ng kumot at nag-iiyak. Akala ko kasi kaya kong pilitin na masaya na ako para sa kanya. Pero hindi ko talaga kaya. Ang saya-saya kaya sa feeling na may inspirasyon. Pero masakit din talaga kung hindi ikaw yung pinili ng taong mahal mo. Kaya sinubukan kong tulungan ang sarili ko. Umabot nga sa punto na inalis ko sa isipan ko na nag-e-exist siya para lang makamove on ako. Kaya lang, sa kasamaang palad nagkaroon uli ng group activity na magkagrupo kami. Kahit anong iwas ko, ayun na naman. Ipinaglalapit talaga kami. Pero hindi ko akalaing sasaya uli ako. Stress kasi ako noon kasi yung mga lalaki sa grupo namin wala akong maasahan. Hindi ko alam kung nakita niya o na-feel niya na stress ako. Pero siya yung nagpresenta na magtanong sa subject teacher namin na kung po pwede, ganito ganyan. Siya yung nagpresenta na mag-report sa grupo namin. At namangha ako noong mga oras na yun. Parang lahat ng sakit na naramdaman ko naglaho. Teary-eyed pa nga ako eh. Kasi nakita ko na nag-effort siya. Hindi man para sa akin, pero at least para sa grupo namin. Sinubukan ko talagang pigilan yung sarili kong mahalin siya. Pero eto na naman ako. Nahuhulog sa kanya. Although, pakiramdam ko naman, kahit papaano ay nag-heal na yung pain na nararamdaman ko dati. Kailangan ko lang naman tanggapin yung katotohanan na may girlfriend siya. Kumbaga, kahit may girlfriend siya, sapat na sa akin na nakikita ko siyang masaya. Ganun lang. And then nung pandemya na, na-realize ko na parang hagdan pala yung pag-ibig, no? Sa unang hakbang, hinangaan ko siya. Sa pangalawang hakbang, nagusto ko siya. Sa pangatlong hakbang, minahal ko na siya. At sa pinakadulo, at pinakamataas na hakbang, kaya ko nang maging masaya para sa kanya at palayain siya. First year ng senior high school, muli ko siyang nakita sa kaibigan namin. Sa bahay ng kaibigan namin. Birthday nung best friend ko na kaibigan din niya. Maaga akong pumunta sa bahay ng kaibigan ko. So, hindi ko inaasahan na pupunta rin sila kasama yung girlfriend niya. So, sa pagkakataong yun, napagtanto ko na, ay, masaya na talaga ako. At wala nang natitirang kahit ano, nakirot sa puso ko. Pakiramdam ko ay nagkaroon ng closure. Masaya ako umuwi sa bahay namin nung araw na yun. Hindi dahil nakita ko siya, kundi dahil naramdaman kong masaya na talaga ako. Because my feelings for him is no longer lingering. No longer valid. Yung tipong parang naubos at nawala lahat ng pinagdaanan kong pain. Maybe this story is not as good as others, but I know that this story can reach a lot of people. And I know that my past feelings for him, valid lahat ng yun. Sumulat ako dito, DJ Rocky, para magsilbing memorya to sa akin kung sakaling mababasa. Kasi ang istoryang ito ay palatandaan
na kaya kong magbigay ng pagmamahal na totoo. Hindi lamang para sa sarili ko, kundi para sa ibang tao. I wouldn't say that it's the right person in the wrong time. I would say na it's the wrong time and the wrong person. Minsan may mga pagkakataon talaga na nabubulag tayo dahil sa pagmamahal. Yung tipong parang siya na yung the one, pero hindi pa pala. Kaya lagi nating tatandaan na si God, meron siyang perfect plan for us. And someday, ibibigay din ni Lord yung tamang tao para sa atin. Tiwala lang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nathalie. At ito, ang aking secret file.